Guys, good morning. Ito nga pala ang places na na-miss ko sa Oman. Grabe, nakaka-relax talaga dito guys. Oh, ang ganda, ang linis-linis pa yan guys. Ang aking kaibigan ay nagyayaya papuntang fish shop at siya daw ay nagugutom at kakain. Pupuntang nga kami naman. Ayan guys. Malayo-layo panlalakarin namin. Fuck it, don't be snack emotion of the ocean. Baby, jag är så blessed. När jag nära dig, det är svårt för mig att fokus. Djupa andetag. Baby, det är no stress. Fuck it, don't be snack emotion of the ocean. Baby, jag är så blessed. När jag nära dig, det är svårt för mig. Guys, nakaka-relax mag-walking. Yan guys. Ikot-ikot muna kami dahil ang ganda at nakaka-relax. Thanks for watching 2024.